na lang pa. Maintenance naman ako nun. Masarap yun kasi yung sa terraces tinikman namin. Sarap. Hindi siya nakakaumay katulad ng maximum. Ano ba yun? Cake? Ice cream. Hindi ako mahilig sa ganun, pero sarap. Patungan mo kasi. Uy, bibira na tayo mag-video. Ano? Ano? Bibira na tayo. Dapat. Thank you. Huwag mo yung suka. Ito yung suka. Tapos ko sila. Bigyan mo. Nakakawa. Sige, ano? Di ba tayo mag-save? Hindi. Kaya mo. Ayoko. Babae na lang tayo. Ayaw mo na, tipid ka na. Kasi order ka, baby. Parang masustain. Gusto ko naman. Order pa ako. Ano, order pa ako? Kasi, Kaso matagal pa yun. 10 minutes lang. Buksan mo. Wala yatang baby ko. Giant lang. Naubos namin. Maubos ko, hindi mo naubos mo. Dito kami sa labas ngayon. May coronavirus. Pero nandito kami sa SM. Makahusay mo ako. Makapag feeling niya strong siya. Hindi pa rin po siya nagkakain. Kain po siya ng kain. Tapos na kami. Nahihilo na po. Wala, mahal. Lumalabas na yung mga request mo sa mukha. Seafood pa more. Meron talagang ganyan. Oo. Hala, baby. Namumula ka. Mamula talaga ako. Kahapon pa. Tama na, baby. May blood ka niyan. May blood ka na nga. Squid lang yun ah. Kain ka na ako. Bakit hello? Wala ko. Ubus na siya. Mag-alcohol ka, baby. Coronavirus. Abo. Ubus po. Heart to mouth. Di mo nagpapili ka? Wala ako nabubuso. Hindi ka nabubusog? Putsa ka. Seryoso? Totoo. Katakaw mo. Wala nabubuso ko sa mga nasal. Yung pagkatao. Certificate. Lagi kong dala.
iba sa amin, lockdown ID. This is certified that source branding is employed in China, holding the position of Eiffel Tower. Ganyan sa inyo. Sa akin, lockdown ID. Patingin yung tsura? Lockdown ID. Ay, wow ah. Ganyan lang. Pwede na kami makapasok. Kami certification eh. Hindi kayo namin yung lockdown ID lang. Yung kami ID. Walang gumagawa. Hindi, yun ang sa amin eh. Pati sa Manulife eh. Certification. Dito ka nagtatrabaho. Banto. Ba't ibig ko? Hindi ka pa rin tapos. Tapos nga. Wala ko. Ano yun ko? Easy. Easy. Kala ko ba hindi ka mahilig sa seafood? Hindi maubusin eh.